Ang nangyaring rally ng mga logalista sa bahagi ng Mindanao ay matinding hakot ang ginawa. Ayon sa ilan nating mga kababayan ay kung hindi lang dahil sa kandidato na kanilang sinusuportahan ay hindi sila pupunta sa bahagi ng rally at kanila pang binanggit na kahit nandoon sila sa rally ng mga logalista ng grupo ni Bongit ay mananatili sila na nakasuporta sa pamilya Duterte. Ngayon ang nangyari mga kababayan sa bahagi ng Carmen, Davao del Norte, ang ating mga kababayan na gustong lumabas makabili ng pagkain o kaya man lang tubig ay hindi sila pinapayagan lumabas hanggat hindi dumarating itong presidente ng Pilipinas. Para alam nyo ang ating pinag-uusapan sa mga oras na to, eto, panoorin nyo. Ang naman hindi pang preso naman ng mga tao diri oy. Ano di na pagawson, di pang umaw na, di pang gutom na. Di na pagawson ng tao. Ang gawas na kay magpalit og tubig ug pagkaon di pagawson. Kay tungod na gid daw. Mabutay pa sa BBM kabuang ba. Correct. Siya kita na Duterte. At yun nga mga kababayan ay narinig nyo ang mga hinaing ng ating mga Pilipino na pumunta dyan sa Carmen, Davao del Norte na kung saan ay tila napilitan lamang sila pumunta dahil nga sa kanilang mga barangay official. Kung hindi lamang doon sa kanilang sinusuportahang politiko ay hindi sila makakapunta o hindi sila dadalo dahil nga itong si Bongbong Marcos ay bagsak na sa kanilang lugar. Kaya yung mga logalista na nagsasabi na hindi talaga solido ang mga taga Davao sa pamilya Duterte ay nagkakamali sila. Paano nila didepensahan itong mga sinasabi ng ating mga taong bayan dyan po sa Carmen, Davao del Norte? At ito pa mga kababayan, may isa pong kumakalat din na video na kung saan grabe yung pagdating ni Bongbong Marcos sa Iloilo Province. Pagdaan niya ng stage o pagdaan niya doon sa ating mga kababayan ay tila hindi man lang ito pinapansin. Kahit kumakaway na nga ang presidente, tila wala lang sa kanila. At kung ikukumpara nyo kay Tatay Digong, kahit saan makita si Tatay Digong o kaya si VP Inday Sara Duterte ay talagang hindi magkahumayaw ang ating mga kababayan para lamang makalapit at makapagpapicture kay VP Inday Sara Duterte maging kay Tatay Digong. At yan ang hindi kayang magawa ng mga Pilipino dito sa pamilya Marcos. Dahil nga mga kababayan, ang nagawa ng ama ay muling nagawa at nangyari sa anak at posibleng mangyari din sa mga kapu-apuhan nito. Kaya't nakatatak na sa mamamayang Pilipino kung ano talaga itong pamilya Marcos. Kung mahal talaga ng taong bayan itong pamilya Marcos, kahit saan sila magpunta, kahit anong rally pa ang kanilang pupuntahan ay hindi na nila kailangan ng sinumang politiko para yayain itong ating mga kababayan. Kasi nga, ang pupunta na mismo ay ang ating mga kababayan. Kasi nga talagang sulit sila, sumusuporta sila dito sa pamilya Marcos. Pero ang nangyari mga kababayan kong minamahal ay tila wala talagang nagmamahal dito sa pamilya Marcos. Bukod lamang doon sa mga logalista na mga taga-suporta ni Marcos na masasabi natin na iilan lamang. Dahil nga, ang mga nakuhang boto ni Marcos na umabot sa 31 milyon ay nasa kalahati nito ay mula sa taga-suporta ni VP Inday Sara Duterte. Dahil kung wala si VP Inday Sara Duterte, sa tingin nyo mga kababayan, mananalo kaya ito si Bongbong Marcos sa pagka-presidente? Diba hindi naman? Kaya ang nangyari kay Bongbong Marcos sa pagpunta niya sa Carmen, Davao del Norte ay tila naging katawa-tawa at pinagtawanan lamang ng ating mga kababayang Pilipino kasi nga pumasok siya sa lungga na baluarte ng mga Duterte. Kahit na mayroong mga politiko doon na sumusuporta sa kanyang slate, ang ating mga kababayan ay solidong taga-suporta ng mga Duterte sa bahagi ng Mindanao at hindi nila kayang buwagin ang tiwala ng taong bayan sa mga Duterte. Paano ba naman hindi mamahalin ng ating mga kababayan Pilipino ang pamilya Duterte dahil nga mga kababayan sa
kanya lang natin nakita at naramdaman na kaya palang magbago ng ating bansang Pilipinas, na kaya palang umasenso ng ating bansang Pilipinas at magkakaroon ng pag-asa ang ating bansang Pilipinas na umangat at makilala sa buong mundo. Yan ang hindi nagawa ng mga nakalipas na mga administrasyon at ang administrasyon ngayon. Talagang ibang-iba si Tatay Digong. Kaya't minahal siya ng mamamayang Pilipino, buong Pilipinas, pati yung ating mga OFW. Maliban lamang doon sa mga sarado ang utak ng mga logalista ni Marcos na kung saan kahit alam nila na hindi na maganda ang ginagawa ni Marcos, katulad na lamang ang pagkakasangkot ng ilan niyang mga opisyalis sa mga korupsyon na hanggang ngayon hindi pa rin niya inaaksyonan. Ano na nga ba ang mangyayari sa ating bansang Pilipinas kung magpapatuloy ang ganitong korupsyon sa ating bansang Pilipinas na tila kinukonsinti lamang po ng ating presidente? At noong panahon ni Tatay Digong, ang ganyang uri ng mga korupsyon ay panigurado. Agad-agad may kalalagyan ka